Sis, nawag kalit sis. Abot namin sa balay, naata ang live. Natarog tingali siya eh, kibatsi man. Nawa ang live kalit sis. Agoy. Nag-interrupt daw. Di kami kuha sis oy, nagwara ni sis. What happened to live yun? Suddenly gone. Hi sis! Nag-live ako kanina sis. Well, nag-drive ako ba tapos nawala. Good evening. Nakalabas na kami sis. Yan sis, dog food ni Waffle. Snack ni Waffle. Hi Thick Boy Batas. Thick Boy Batas TV. Mega love shoutouts. Salamat sis. Ay! Nawala sis. Okay lang Sir Lord. Sis Thick Boy Batas TV. Ako hindi kita ron. Pagdating na ako sa bahay sis. Hala, kung nawa naman ang live. Nawa ang live na ako. Hala sis. Ito yung ano sis. Oh, hala si Waffle. Ito yung snack ni Waffle. Ano to siya sis? Nasa 200 din sis. So nasa ano siya 90 pesos. Ginoo ko day. Maubos agad day. You want this? You want this baby? Come mami na. Hala sis, happy birthday sis. Same kayo ni Arlene HK Vlog. Ay na rin na. Happy ka siya sis oh. Ay na mami na. Ano mami? Ano mami? Ano mami? Ano mami? Ayun. Ay maluoy. Nalipay siya sis. Siyang snack. Wait lang. Aray! Thank you, Sir Thick Boy. Mo channel mo to. Thick Boy Batas TV. Tikitang kita si Lods. Dali lang to, Lods. Oy, yung live ko, Lods. Kasi paano lang ba? Kasi kanina nawala. Thank you, Lods. Sa tambay, Lods. Okay ba sis? Salamat sis. Si Thick Boy. Ako ang dikitan ko Sir Lods. Taga saan ka, Sir Lods? Saan ka sa Pinas, Lods? Hoy, ginuukod. Hoy, naku, ilang days kami ha? 7, 8, 9. For 9 days. Dito lang kami sa bahay. Nakatambay. Nakalabas lang talaga kami today. Thank you sa tamsak. Nawala man ang wifi, oy. Nawala ang wifi. Sa isang cellphone natin, tingnan natin yung wifi. Ana. Ano ang channel mo, sir? Si Thick Boy Batas din. Thick Boy. Okay. Si Thick Boy Batas TV. Si Lods. I-play ko to, Lods. Check brakes and change oil. Ito, habang na. Di lang. Nag-message yung mga friendship natin. You want more? Sino man to? Leia! Hi, Leia!
Si Leia, funny vlog pala to. Hi Leia, good evening. Seve. Dikit na ko to. Thank you, thank you. Ano ba to? Ay, message ay. Salamat, lang ha. Salamat ha. Ay, salamat sis. Tela nga, may tiningnan ako sa ano natin ba? GC natin, ano ba to eh? Salamat Lord, salamat Leia. Taga saan ka, Lods? May inayos pa kami sa ano natin, sa GC. Excuse me.
Sir Boy Bakta, sumali ka sa ano namin, sir, sa GC namin, sir. May GC kami, sir. Oh, baby love, oh, love. Oh, baby, baby mommy. Hello, eh. Ah, thank you, sis Leia. Salamat. Thank you, sis, ha. Patapos na dun. Patapos na to, sis. Ano na, 4 minutes lang. Saglit lang, sis. Uy, saglit lang. I-play kita, sis. Salamat, sis. May inayos pa ako sa GC, sis. Lang. Hi, sis. Good evening, sis. May kausap ako sa GC natin, sis. Dahil lang. Salamat, sis. Hi, sis Dora. Good evening.
Ngayon ako nakarating, sis. Kanina, nag-live ako kanina, sis. Salamat sa tamsak, sis. Nag-live ako kanina. Ngayon, day, excuse me. Ngayon, day, nawala, day ba? Nawala ang live. Ginoo ko. May harang yan, sis. Baka hindi feel ni Lolo magharang ngayon. Dora da Bisaya. Sis, dikitan ko kayo sa Dora da Bisaya. Dikitan ko kayo sa bagong ninja ko. At saka si Leia. Sino pa yun? Si Leia Funny Vlog. Leia Funny Vlog. Leia Funny Vlog ba yun? Leia Funny Vlog. Sis, yan man yung mo, sis, no? Uy, sis, hindi muna ako dapat magmaingay ngayon, sis, kasi ko lang na COVID, sis. Funny Vlog Leia. Funny Vlog Leia. John Jeleson Estacio. Hello! Good evening. May wala shoutout kay John Jeleson Estacio. Funny Vlog Leia. Si Funny Vlog Leia, hala, kunti na lang pala yung mo, sis. Bigyan kita ng sis, banana mamaya, sis. Idikit ko sa'yo yung ano na lang pala to. Hala. Dikitan kita, sis. Wait lang. Sis. Ano yung mo, sis? Channel mo, sis. Sige na. Akin tingnan. Si Dairos. Hi, sis Daisy. Good evening, sis. Dairos TV Vlog. Dairos. Bago ko tong ninja, sis. Dikitan ko kayo dito, ha. Sino pa to? Si Leia. Salamat, sis Daisy. Dikitan ko to si Daisy din. Si sis Daisy. Sino ba yan? Si Daisy. Sino to, ha? Daisy Vlog. Not Daisy Vlog. Hindi lang. Salamat, ha. Salamat. Si John Jeleson Estacio. Ano to, Sir Lods? Ito ba yung main mo? Si Tikboy Batas TV, nag-play pa ko sa kanya, ha. Sir, i-play ko tong 30 minutes mo, itong save, naka-save na sa watch later. Pasalamat, Sir Lord, sa tambay. Pwede, Daisy, si sis Daisy Barra. Si Daisy Barra. Hi, sis. On the way ang dikit, sis. I-play ko to, sis. Unahin ko muna to si boy. Tikboy Batas TV. Hello, Dairos TV Vlog. Thank you, sis. Thank you, ha. 10 minutes na lang, sis, oy. Naganahan tuloy tayo, sis. Salamat. Uy, ano ba tawag nito, Pag-drive po kanina, sis, ba, hindi pa talaga as in okay yung katawan ko, sis, kasi sis, parang, Chris Julian, hi, sis. Ano pa yung katawan ko? Parang masakit pa yung katawan ko, sis. Nag-drive ako kanina, sis. Parang hindi pa dyan ako talaga fully recover kasi nangalalay yung katawan ko, sis. Bumili ako nito, sis, itong cellphone holder. Sa sasakyan, sis. Ganda siya, sis. Mura lang siya. Gusto ko siya. Okay na ako, sis, pero hindi talaga pwede mabinat, sis. Kasi na-feel ko kanina yung naganyan ako ba sa Manabila ba,
Sumakit yung dito ko at saka yung paa ko. Parang ano, sumakit bigla yung katawan ko. Ano ba to eh? Hindi pa talaga siya as in okay. Nagkape ako sis, di lang sis ha. Tsaka sakit yung dito ko sis oh. Oh, okay na ako sis. Wala na akong ano, yung ubo, konti na lang. Then okay na yung fever, yung ano ba, yung sa fever ko. Okay, pero ano pa talaga siya pag ma-COVID ka, hindi pa talaga siya as in totally ma-okay ka, not unlike sa mga ordinary na mga ano sis ba sakit na mga flu na pag once ma-okay ka, okay ka na talaga, parang ano, weak pala yung katawan mo, kaya hindi talaga siya ng mas healthy na diet. Ganyan pala yan sis. Si Miss Julian pala to ha. Mamaya ko na to i-play ha. Miss Julian. Hindi, wala kayo nag-work sis. Pasensya na kayo sis kasi biglaan talaga to sis. Oh, nag-save na ako sa ano ha, watch later. Oh, andito na yung mga channel niyo. Cheryl Dumaog. Dikit na kita sa bago ko sis. Dikit na pala sis. Mag-inom ako ng kape sis. Dahil lang sis ha. Baby. Sis, hindi ako pwede na ano sis, na walang kape sis. Alam mo sis, lumabas talaga ako ngayon sis kasi parang napagod talaga ako sis. Wala akong kape. Yung kape ko sis, is ano lang oh. Say hi to them na. Say hi to them na. Yung dog ko sis oh. Okay sis, ano na lang to sis, kunti-kunti na lang. Ah, dahil yung dog ko. Say hi to them na. Say hi to them. Say hi. Hi sis, si ano to, si Sonali Squad. Hello. Hello everyone. Hello everyone. My baby. Ah, nasambahan ko din ha. Hi Sonali Squad. Mega love shoutout. Ito yung baby ko. Oh, ito yung baby ko sis. Okay na sis. Okay lang sis. Lilea. Mag-PM ba ako ha? This is my baby. Hi sis. Ano, Sonali Squad to. My name is Waffle. Ang baby love ni mami. Pag winter sis, ito yung damit niya sis. Pag winter. Okay na sis. Nagdula siya. Bago kami nakagawas. Okay na po niya siya. COVID po niya siya sis. Bait siya sis. Na thank you sa patambay Team Waray. Thank you everyone. Teka lang. Langgo. Langgo. Say hi na to them. Are you shy, baby? Don't be shy to them. Uy. Oo sis, okay na. Oh, baby. Ito yung snack na siya, sis. Oh. Nah. You go na there, baby. Go na there. Go na, mami na. Oh. Sakit pa yung katawan ko, sis. Sakit pa yung dito ko, sis. Ito yung kape ko, sis. Oh. Sarap siya, sis. Mga mura lang ito na kape, sis. Sakit talaga ang katawan ko sis eh. Kuha sa akong baso ha. Kuha mo na ka ng baso sis. Mahili ka sa kape sis, Dairos. Gold. Char lang tong gold sis. Char sis. Para ano yan. Para mukhang tao minsan. I
lang sis ha, nagtimpla ko ng coffee. Coffee sis. Hala, yung aso ko sis, kain siya ng kain. Nagpunta kami ng restaurant kanina sis. Ito sis, oh. Nagwa ako na, nag-order ako ng chicken. Siyempre, si Wapol, may share talaga yan, no? Mga leftover. Kain ka, lab? Pero hindi lahat kasi may mga food yan sila na bawal sila. Mga garlic. Oh, baby, come here, mommy. Come here, mommy. Come here, mommy. Ay, come. May pasalubong yan, sis, no? Siyempre, yung amo kain-kain ng masarap. Tsaka yung aso, kawawa din naman, no? So, may snack din yung sis ito. Tsaka may dog food. Para iba-iba na din yung lasa ba. Yung baby natin. Nagtawag yung ate ko, te. Hoy, nag-live ako ba? Asa ka? Ate ko sis sa Pinas. Nahuman nagtrabaho diha? Oh. Shout out, oh. Nag-live ko sa... Wow. Oh, ate ko sis, oh, sa Pinas. Nagpatrabaho kami sis. Diyan lang, oh, yung sa lababo ba? Lagi sis. Asikasuhan pa ko na sis. Yan sis, oh. Yung pamangkin ko na ano sis. Malandi sis. Char lang. Di yan malandi sis. Paluin ko talaga yan. Maglandi-landi. Sayaw na, be. Sophie Vlog. Mega bang shoutout. Sis, baka gusto nyo dikitan si ano sis, Waray in Germany. Ay, ikaw pala to sis. Hi sis. Maries. Ang ate ko sis da, paluin ko talaga to siya sis. Te. Hoy. Tawag na ko balik. Ha? Ako sa ni humanon ha. 5 minutes. Tawag ko balik. Tawag ko balik. Okay. Be, tawag ko balik naman, be. Ako ate sis. Nag-report sis. Nag-report siya sis. Nag-report sa mga gastos sis. Mga gastos Pinas sis. Ganyan ako sis. Kasi napagawa kami ng ano. Ng, yung sa ano ba. Lababo. Yung cabinet sa baba. Ngayon sis. Mag-report yan sa gastos sis. Para walang kurakot. Charot. Char lang. Try lang. Na hello everyone. My name is Wapul. Yeah. Ang gwapo. I'm so handsome, right? Thank you 9 million people. Thank you 9 million, 10 million. Oh? Lambing-lambing siya, sis. Joker ka to siya, sis. Oh, joker kayo. Sige na. We're in Germany. Salamat, sisi. Buyag. Pamay usog. Pamay usog akong baby. Oh? Gusto niya yung camera. Kaloy. Kaloy siya buyo to. Halika na, bye-bye na. Thank you na. Thank you everyone for watching. Hello sis, we're in Germany. I-play kita mamaya sis ha. Nagdikit ako ng bago sa'yo sis. We're in Germany. Ay, tingnan mo sis. Ang bait-bait sis. Oh, di talaga yan siya mag-ano sis. Oh, gusto niya kamera. Thank you na to them na thank you for watching. Okay na si mami. Nakalabas na from COVID. Wala nang COVID si mami. Mega love shoutout everyone. Dairos TV Vlog, Leia Funny Vlog.
Alright, in Japan. Maris. Salamat. Thank you, sis. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Bye-bye, sis.